Bago pa magsulputan ng iba't ibang variants ng COVID-19, umaasa na ang Department of Tourism na ngayong 2021 summer season ay unti-unti nang makababawi ang sektor ng turismo. Isa sa mga summer destination ng bansa ay ang probinsya ng Aurora na kilala sa mga naglalakihang alon na paraiso kung ituring ng mga surfing enthusiast. Pero dahil sa patuloy na paglobo ng COVID-19 cases, napurnada ang revenge tourism o pagbabalik sigla ng turismo. Mariin pa rin ipinagbabawal ang anumang tourism and leisure activities sa bayan ng San Luis, Dinalungan, Kasiguran, Dilasag at Dingalan. Sa bayan naman ng Baler, matatapos na sa May 22 ang suspensyon ng anumang tourism activities. Wala pa namang detalye kung ipagpapatuloy ang suspension order. Habang ang Dipakulaw at Maria Aurora, bukas na ang turismo subalit para lamang sa kanilang mga residente. Ipinaalala rin ng provincial government ang paghihigpit sa mga pumapasok na motorista at biyahero sa lalawigan. Patuloy ang paghahanap ng medical certificate sa mga nais na makapasok ng probinsya. Tinitignan na rin ang posibilidad ng balik operasyon ng mga bus para naman sa mga residente ng Aurora na may essential activity sa labas ng probinsya. Bago tanggapin ng bus company yung pasahero, kailangan pong i-register niya muna dun sa website ng probinsya. Siyempre, bago niya i-rehistro, kailangan may mga ipoprovide ng pasahero yung mga basic documents na kailangan. Kung kailangan travel pass, kung kailangan ang swab test, kumbaga mga medical certificate, mga ganun po. Minsan na ring nilinaw ni Governor Jerry Noveras na ang pagbubukas ng turismo ay nakadepende sa desisyon at kahandaan ng bawat local government unit. Samantala, hindi naman nagbigay ng konkretong petsa ang Department of Tourism kung kailan nila nakikitang tuluyang magbubukas ang turismo ng bansa. Subalit malaking bagay raw ang COVID-19 vaccines upang mas maging ligtas ang bakasyon ng bawat isa. Hopefully mag-GCQ na tayo para we can slowly restart tourism. Pero palagi namin sinasabi, kahit na mabakunahan at kahit na pwede na mag-restart ang tourism, dapat sinusundan pa rin ang minimum health and safety protocols. Nirerespeto rin umano ng kagawaran ng desisyon ng mga LGU na mag-require ng negative RT-PCR test result para sa kaligtasan ng lahat. Ang Aurora ang may pinakamababang kaso ng COVID-19 sa buong Central Luzon. Pero paglilinaw ng local IATF, walang dapat ikakampante hanggat hindi bumabalik ang pagiging COVID-free ng bansa. As of May 9, 661 na ang confirmed COVID-19 cases sa lalawigan. 160 ang aktibong kaso, 21 ang namatay at 480 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News.